Ha? Oo. Pwede rin kami ng po na. Dalang ko nagmason nga ang tira. Oo. Kani dani kung panalitan kaning brekira mo, adi sila madubor adi sod. Pasod 9. Double lang. Kay pila man ka breaker niya, o pilar ka ano gyud. Pangat na mo boss. Yung kaso mag-brown mo, ano yabang? Oo. Pero plaat, yan na siya yabang. Okay, kung palitan kani silbi usam na siya ka kuan unit. Usam na siya kuan. Kani pod upat. Walo na pilan na dire. Siyam po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Adios. Pwede na siya magduha ka linya din yung magsuot. Hindi na. Basta masod lang, wire. Wire kay. Ikaw na, asa may isuot ako pa na ng wire kung palitag magkonta. Hindi lang, pwede nagtuloon. Oo. Kini lang usang, kung sa brada no. Oo. Kini usang, ang nagpalapos to sa Parang sabi niya. Oo, ilan na ka nang kuha nila nga. Kuha ko na ikuhan. Di na maos. Ako lang alapos nila, kaya ako lang itikot ito, kaya sundon ng tubig. Oo, sundon yun. Kung di mo lang na siya. Kuha ko naman, mo na yung kuha noon.
Pampakit ya. Sorry tubig ko niya. Amo lang akong gipikot tumabaw para dito sud. Karang tubo ko, yung tubo nga kuan. Oh, kung sana lang kuan, sila nga may kabut-butan na kon. Lapos sa mga nanay niya.